So yan, may karaniwang nangyayari talaga, no? Nagde-deactivate sila o nagde-delete ng account. Para wa, siyempre, walang ebidensya, di ba? Para siyempre, hindi sila mahabol. So yan po, no? So sana matuto tayo. Ganyan po ang gagawin ng scammers. Pa-assign kayo. Kukunin ng tiwala nyo. Bibigyan kayo ng mga promo, raffle. Siyempre, maging hype kayo doon, no? Maging hyper kayo sa pagkuha ng mga ganito. Gagrab nyo talaga. So, sana makuha na natin ang aral to, no? Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Hello guys, good morning. Okay, mapagpalang araw sa ating lahat. So, may nagre-request sa akin na i-review ko daw ang isang company, okay? So, ako naman hindi galit sa mga company, lalo na kung mabuti ang kanilang hangarin, okay? Lalo na kung wala silang natatapang tao. So, ako'y galit sa mga scampany. So, nauna, bakit? Siyempre, naranasan ko na din yan, okay? So, sa akin naman ay okay lang kung ako lang nakaranas, pero ang masakit dito ay pamilya ko na damay, okay? Pamilya ko, mga pinsan, mga kaibigan, mga kakilala, at ganoon din ang kakilala din, mga kaibigan din ng aking pamilya. So, mula noon, galit na ako sa isang scampany, okay? At saka, ito po ay request lang ng ating netizen at saka isang investor na i-review ko daw ang isang company. So, ang pangalan niya, okay? So, nag-research ako sa medyo burado na yung mga posting. So, tinignan ko din sa ating SEC. So, wala pa naman silang SEC advisory. Okay? So, ibig sabihin, babago pa lang to. So, siyempre, ang ginawa ko ay nagtanong-tanong na lang po ako sa members, lalo na sa mga nagre-reklamo. So, ang po, ito po yung Jar. Ito ay online investment company. Okay? So, yan po, no? Ito yung pinaka-logo nila. And then, ito yung pangalan nila, Jar. Okay? So, ito yung kanilang comp plan. Okay? So, maglalagay ka daw ng capital, 1,000, 5,000, 20,000. No? So, sa 1,000, so pagkakalam ko dito, 15 days to per cycle. Then, another 15 days, another 15 days. Okay? So, ayon sa nakalapong na information, ang kanilang payout ay ang request nila ay Saturday. And then, mag-a-approve or send yung pera kapag Friday na. Okay? So, for sure, nag-a-endos payout din ito. Maaring ganun kasi kasama yan para yung mga tao ay mas lalong magtiwala at matuwa sa company. Okay? So, yan. So, sa aking pag-aaral, ako naman ay pinag-aaralan ko din yung mga company ito. So, guys, so sana ang makukuha nating aral na to ay magamit natin, ano po, kung maaaring iwasan, ay iwasan na po ang pagsali dito sa mga ganitong company. Kasi, number one, napag-alaman ko ang kanilang kumpanya. So, ito po, no. So, baka mayroon pa akong hindi naitagdag. Pero, sa maiksing panahon, maiksing oras na pinag-aralan ko yung kumpanya, nag-research ako, hindi nagtanong-tanong din. Ito po yung napag-alaman ko. Number one, wala din silang legalities. Okay? Kahit nga sa SEC, hindi pa sila hinahabol kasi babago pa lang to. So, sabi nila, I think March lang nag-start. So, April na ngayon. So, okay. So, March 21 sila nag-start. And then, ang closing nila ay April 29. So, napakabilis lang. Ang sinasabi ko, kapag isang company ay no legalities, for sure, tatakbo talaga yan. Okay? Lalo na kung talagang malakihan yung kung plan, okay? Yung talagang sabi 100%, 200%, 300%, okay? So, yan po yung posible nang nangyayari kasi kadalasan lang naman ang mga investment na talagang legal ay less than 10%, okay?
So kung yan ay more than 10% na, parang delikado na yan. So pag-isipan ng mabuti. So ang napagalaman ko, ang company ito ay no legalities. Okay? So punta natin yung SEC. So sinesearch ko yung ating ito na pinag-aaralan. So wala na pa naman akong nakikitang pangalan dito. So ito yung year 2022 sa sec.gov.ph. So wala pa naman sila. So ibig sabihin babago talaga ang company ito. So hinunaan na yung ating SEC. Kaya wala ng advisory. Okay? So yun yung number one, no legalities. Okay? So yan po yung mode of payment nila. Yan po yung pangalan. Cubs, ano tong pangalan niya, Cubs, ayan, pagkain ba yan mo, Saudi Arabia, o ano, Cubs, Kabarsa, okay, o ano man yan, so yan po yung ano, ito lang na itinag, yung Gcash niya, so sana ito yung magamit nyo as an evidence, kung kayo po ay magpapail ng complaint, so pwede po tayo mag-complaint sa NBI mismo, may NBI, so yan po yung cybercrime. Okay, CIDG, meron din po. So kung makareklamo kayo, mas maganda, ano po? So pwede nyo pong magamit yung mga screenshot record. So may pinakita naman silang ID. So pwede nyo gamitin. Pero sa ating pag-aaralan ngayon, so mayroon ako napagalaman sa mga information na binigay sa inyo, okay? Okay, so wala siyang legalities according to dito, no? Hindi ko na ipapakilala. Sabi daw, wala silang legalities, okay? Pero yan yung nakakatakot na. Pag ang isang company ay walang legalities, nakakatakot na yan. Mag-isip na kayo, no? Never na kayo sumali sa mga ganyang company. Walang legalities. Okay? Ibig sabihin nun, wala yung plano na kumuha ng SEC. Okay? Then, ito, sabi din ni ma'am. Yan. Walang legalities na pinakita. Okay? So, mag-isip na kayo kung walang legalities na binigay. So, as investors, as netizens, so I suggest you, I advise everyone na huwag na pong sasali sa mga company na walang legalities, okay? Yan po ay takbo na agad, okay? Siguro a weeks, month, one month, tatakbo na po yan. So advice na huwag na po kayong mag-try dito, okay? Pero kung risk taker kayo, sa inyo na po yan kasi pera nyo naman po yan, no? As long as alam nyo yung pinapasokan nyo, ang ginagawa nyo, kayo pa rin pong bahala, okay? Okay guys, wag po yung sasali kapag yung isang company, no legalities, okay? Hanapan nyo na agad. Yan naman ay SEC registration, primary, secondary license. So hanapan nyo agad. For me, sa nyo, kung talaga gusto nyo safe, secondary license, hanapin nyo. Pag wala nun, wag na po kayong sumali, okay? So mga barangay clearance, dapat meron ganyan, no? Barangay permit. Yung kanilang city permit. So, maaari meron ganyan. DTI. Kasi DTI, napakadali lang eh. Kunin DTI. So, halos ang ginagamit ng mga scammer, as may experience ay DTI, okay? So, ang dami na, no? Kahit nga merong SEC registration, ay nawawala din. Lalo na yung mga primary SEC, yung in-time refund, nawala na din. So, may primary yan. So, as an advice, no, secondary na, no, manigurado na kayo sa inyong pera. Kasi pinaghirapan nyo yan, ano, pinaghirapan natin yan. Okay? So, wala silang legalities. Okay? So, yun po ang buong katotohanan yan. Number two, no office. Okay? So, kapag yung isang kapanay walang opisina, magtaka na din kayo, no? So, dapat hinahanapan nyo ng opisina kasi saan nyo sila hagilapin? Saan nyo sila hanapin kung walang opisina, di ba? Kung pure online lang kayo, so ano haabulin nyo, okay? Hindi nyo kilala personal, hindi nyo kilala ang hindi nyo alam ang location nila. So, for me, mahirapan kayong humabol, okay? Mayroon naman tayong mga katulad ng NBI na pinag-aaralan talaga, pero kung wala naman talagang binigay na valid location, so mahirapan tayo, no? Mahirapan. Identity pa. Pag-scammer kasi, fake identity yan. Okay. So, number two, yun nga, no office. So, sabi dito ni ma'am, wala silang DTI o SEC na pinakita. Yun nga, sabi ko, walang silang legalities. Okay? So, may dashboard naman sila at nag-live pa na cash,
espasyo may open na office na sa building, pangakita labas ng building na nasa taas ang office ng building pero walang binigay na address. So kahit ako, pwede akong magbigay ng office ko, no? Sabi ko, nandito ako sa taas. So napakadali nun, no? Napakadaling pumunta sa isang building at hindi mo pala alam, madami palang scammer doon na iba-ibang maraming CEO, kasi CEO yan eh. Maraming CEO na nakaupo, iba-iba silang website, okay? So, iba-iba silang company na hinahawakan. So, pag mga scammer, ganyan talaga. So, malaking grupo ito. So, hindi naman sila pinag-iinitan ko. Kumbaga, ito'y honest review ko lang. Dalo nirequest sa akin. Okay? At saka, kung may matatakot man, hindi ako yon. Dapat kayong matakot kasi kayong may kasalanan. Di ba? Kayong may kasalanan sa ating pataas. And then, sa Diyos natin, for sure, alam na kayo po ay nagkasala. Okay? At ano pong gawin nyo, mali po talaga ang pang-i-scam, panuloko. Okay? Masama po yan. So, sana, kung ganito ang gawain nyo, talagang intention nyo yung manuloko. So, kung ako po para sa inyo, magtrabaho na lang po tayo ng tama. Okay? Huwag po tayo magpaasa ng mga tao. Okay? So, lalo na yung mga OFW natin, sumasali sa mga ganyan, kawawa naman sila. Ano po? Sila ay nagtatrabaho sa labas ng bansa para sa kanilang mga pamilya. And then, nagbabakasali na yun nga, gumanda ang buhay dahil sa investment online. Pero anong mangyayari? Ganito pala, no? Lalo na ngayon pandemic. Kahit sa Pilipinas, no, napakahirap. So, huwag naman po natin abusuhin ng ating mga kababayan. So, walang opisina, okay? So, yung gaya, walang opisina. So, sana kayo po ay mabag naman, no? Maawa. Kung kayo po ay wala tayong planong magtumagal, huwag na po yung simulan, okay? So, number one, no legalities. So, wala pang secret advisory kasi 1 month pa lang, no? Tumakbo na agad, okay? So, number two, no office. Number three, yun nga. Number 2 natin, no office, mga kulian sila na yun nga, lalabas ang kanilang office, no? Balang araw, mga kapunta, ganun naman talaga, no? Ganun naman talaga. Alos lahat ng company, is company, eh, ganyan. So, number 3, ID natin na for real identity. Okay, so bakit ko naman nasabi? So, ito yung katulad sa uli kong ni-review, yung ID nila ay hindi tunay, okay? So, papakita ko sa inyo bakit. So, itong pangalan niya, bakit dito iba? So, pangalan pa lang, no? Parang magdududa ka na kasi. Kaya, pares ito. No, hindi, may mga maling spelling. So, kung ako ang CEO, kung ako ay tamang pangalan ko, hindi ako papayag na mali-mali ang information na may bibigay, okay? Maliban lang, kung talagang gusto ko manloko. So, for me, talagang may mali dito sa identity nila. So, address niya, 5. So, for me, this is not the real name, not the real location, kasi wala namang taong mangiiwan sa ere, walang taong manloko. Kung ibibigay nila yung ano, di ba? Siyempre, pagtago kung bibigay nila. Di ba? Walang taong gano'n na lalo na kung intention may manloko. So, sabi nga ng police attorney sa aming pinuntang NBI. So, sa NBI, gano'n din, no? At gano'n din sa kapulisan. So, gano'n lang yan sinasabi, no? Na walang scammer na gagamit ng kanilang tunay na identity o tunay na pagkakakilala, okay? So, for me, this is a fake ID. So, sabi nga ni Colonel Nebreja, so maraming gumagamit ng mga fake ID na pinagawa lang kung saan-saan, kung kadalasan sa recto yan. So, ang ginagaya lang dito para maging authentic sila, kumbaga parang maging, kahit pa paano maging tunay sila, itong license number. So, I think ito'y license number ng ibang tao. Ito. Kasi pag i-text mo yan, hindi mo basta-basta makikita kung kaninong pangalan. Okay? O sinong mayari talaga. So, tingin ko, ito'y pinagawa lang. Hindi niya real pangalan ito. Location, hindi rin tunay. So, tingnan natin yung expiration date. Ano? Kasi dito lang natin makikita yan. 2032, so ang tagal. Grabe, 2032, 2022 pa lang.
ngayon. So, how? Bakit 2032? Maybe 10 years? Driver's license validity, 10 years? Ano ba ganun? So, pwede na. Ito. 10 years from the previous 3 years for drivers with no violations. Okay. So, ito yung nilabas ng ating COB.PH, PNA.COB.PH. Motorists renewing their license in L2 office that are now ready to issue 10-year valid license should be required to take CD seminar. Okay, kung wala silang, sabi ng LTO, kung wala silang violation, sumaring maging 10 years. So, 10 years. Ito. Okay, anong date na ngayon? February, March, April, May. License valid until May 27, 2022. Pero ang kanya... So guys, ito guys, pa-double check nyo siguro. Kasi I'm not sure, no? Baka nag-renew siya ng 14 years. Pero kung scammer talaga siya, kadalasan talaga hindi gumagamit ng valid ID, no? So, pwede nyo din talagang i-verify ito sa LTO mismo kung tunay talaga ang license nila. So, for me, parang continue siya. Kasi wala pa naman 27 niya yun eh. So, ibig sabihin nag-renew siya agad. Okay, ganun-ganun. Before 1 month, nag-renew agad siya. So, double check din, no? Kasi parang nagduda ako sa kanyang valid ID. Okay? Kasi kung scammer talaga siya, intention niya talagang manloko, hindi siya gagamit ng valid ID. Okay? So, double check niyo din, ano? Okay? Kasi sa text online, LTO, lumabas, license valid until 5/27/2022. Bakit hindi pa updated? Okay? So, dapat ang nakalagay dito, 2032. Okay? Dapat updated na yan, eh. So, bakit wala? So, yan yung kailangan yung sa mga investor, kailangan yung i-verify. Kasi parang nag-dood ako sa ID, okay? Okay. So, yung kanyang ID, masasabi pa din ang kanyang valid ID na binigay is not enough for real identity, okay? Kasi wala namang... For example, intention talaga at scamming talaga ang kanyang nakabuhay. So, hindi siya magbibigay ng real identity. Malilimban lamang kung talagang lumubog ang kanyang business. So, I see. Kasi yung business, dapat alam nila kung paano tatakbo, di ba? Hindi lang siya 1 month. So, tingin ko naman marami naman ang nagpasok ng pera. As I interview other investor, malaki naman daw ang nilagay nilang pera. So, hindi naman sila magpapainmax, di ba? Magbibigay ng mga raffle kung hindi kaya, okay? So, for sure, hindi naman sila nalubog sa kanilang business. So, yun nga, no? Number one, no legalities. Okay? Wala man lang pinakita ang legalities. So, dapat sa mga investor ay stop na, no? Kapag nakita nyong walang legalities. Number two, no office. And then number three, ID natin na for real identity. Number 4, siguro yung mga raffle natin phone max. So, ito tingnan natin, no? So, anyway, ito po si Jarvis po, no? Yan si Samson. So, kung makita nyo siya, so sana, no, mag-ingat na po tayo kasi mahirap ma-scam, okay? So, yung iba mga baguhan pa, for sure iyak yan. Tapos may mga nangutang pa. So, wag na wag nyo pong gagawin yun, no? Invest what can afford lang na mawala. So, wag po natin invest yung mga magsaglapa tayo ng titulo ng bahay. Wag pong ganun, no? Yung mga emergency funds natin, yung mga tuition ng anak natin, kung may anak man kayo, or kapatid,
binigay mo pa doon sa investment na yun para lumaki lang. So, wag po natin susugal yun. Okay? So, investment online ay lagi pong sugal yan. Okay? So, sana matutok tayo. So, yan po si see you. Yan po yung yan po, no? Sarap ng pagkain. Okay. So, sana kung malinis ang kanyang hangarin, itong si Sir Joseph bumalik at dinis na kanyang pangalan. Kasi ang nangyari, parang nawala siya bigla. So, kaya siya ay nandito sa ating topic. So, hindi naman hingin ang tulong ang ating mga investor. Hindi naman magpapareview kung sila ay marap ng maganda, okay? Sila ay nakipag-usap ng maayos. Okay, ano pa? So, yun nga, no? Number one, no legalities. Number two, no office. Number three, ID natin na for real identity. Number four, from mga raffle. Yan po, on max. Yung mga nanalo pa daw. Yan. Sabi ni ma'am, no? Nanalo pa nga ako ng Redmi A9 nung raffle after a week, yung A-Max at iPhone naman. Dami nag-invest kasi tunay nga na nanalo ako at naka-payout pa ako ng 2 times. Kaso nung asawa ko na sumali, dapat payout niya nung Friday. Hindi na na-release, biglang nagmura ng GC. Okay? So, ito po kasi napapansin ko sa mga S company. Okay? Sa una, maka-payout ka. Sa una, maganda sila. Okay? So, syempre, paraan yun para makuha ang loob natin. Para mas natin magtiwala at maglagay ng pera. So, maging panatag tayo, di ba? Kapag nakikita, ay, naka-payout naman. Ay, legit na legit, ha? Naka-payout. Legit na legit, ha? Talagang may nananalo sa mga raffle nila o promo may nakakuha. So, for me, matutunan po tayo, yan po yung sa una lamang. So, ang kawawa talaga dito yung pinakahuli. No, sabi nga dito, no, yung asawa niyan daw. So ganun talaga sila, no, ginagawa nila. So wala na tayong magagawa kung yun talaga ang buhay nila. So I hope na magbago ang kanilang ginagawa, kung ito'y gawain talaga ng mga scammer o yung mga CEO na ito, kung ito'y gawain talaga, sana magbago sila sa biyaya ng Diyos, okay? I-touch yung puso nila ng Panginoon, okay, na mabago ito. So sana makabag sila sa mga tao. Kung may babalik sila, ibalik na lang po nila. No, kahuwa naman po, no? Kahit mga capital na lang po nila. So, yan po, no? Si Sir Joshua. Okay? Yan ang pinakita kasi po. So, ma-hype ka talaga. Talagang parang gustong-gustong manalo. Kasi, siyempre, di ba? Sino yung ayaw manalo ng cellphone? So, bilang investor, siyempre, maano pa din, di ba? So, may nasalihan pa nga ako yung code, eh. Meron mo po kabing mo pa. So, mga online investment din yun, no, bigla lang din nawala. So, wala silang legalities. Puro DTI lang, okay? So, DTI, napakadaling kunin ng mga company. So, mag-ingat po tayo dyan, ano? Yung mga DTI, primary sec. So, yan pa din, not allowed na mag-invest or mag-solicit sa mga investor, okay? So, pinakita sa cellphone. Yan po, naku po. May inbox. May inbox naman pala. So, mga kaway, siyempre, kahit ako, gusto ko na N-Max, okay? So, nung ano dito, yung pinaka-mechanics, raffle mechanics, 500, home plan, 1 raffle in 3, 1,000, second raffle in 3, 2 raffle in 3, 5,000, 10 raffle in 3. Ako po. So, ang gagawin ko dito, kung ako investor, lalo na kung may pera naman ako, kukunin ko ito, 5,000. Kasi, hindi ba, 10 raffle in 3. Manalo ka nito, hindi ka bawing-bawi na, o dito man lang. So, iPhone 13 po yan, ha? Pro Max. Okay, so ito yung parang, kumbaga parang napahype lang yung mga investor, no? Kasi for sure may mga umagat dito. Sino pa naman ayaw malalo na ng inbox? Talagang magaling, no? Magaling itong CEO natin, no? Pro Max. Grabe. Okay, cellphone na saka yung sasakyan. Okay. So, yung mga, kumbaga ito yung pampahype lang yung ating mga raffle. So, number 5, token na tataas daw. Okay. So, ito po, no, itong token. So, ito yung hindi na po bago sa akin. Nangyari na to sa Ignite. Okay. Yung gamit nilang website ay Pocoin.
So, malaking duda ko to, malaking, basta magkapareha sila eh, Ignite eh. So, maring isa ang magkakilala itong company na ito. So, ganyan din oh. So, ito yung Ignite din, sumali dito. So, itong Jarvis. Okay. So, magduda na kayo sa mga ganyan, no? Metamax or ano, nasabi na taas daw yung value. So, nag-try na din ako dyan. Many times na din. So, kung ako sa inyo, huwag nyo na i-try. Huwag nyo na subukan. Lalo na kung wala silang legalities. Number one natin yun, di ba? Okay. So, ano sabi ni Joshua? Press. Magandang gabi. Okay, yes. Wait na lang ako, press. Di ba? Airdrop na lang po sa amin. Oh, wait lang kayo. Magkaka-value yan tomorrow, afternoon, or evening. Sige po, press. Yan din ang pangako ni nung si Sir Andre, okay, ng Ignites. Sabi lang magkaka-value din. Or mas tataas siya, maging 200, okay? So, for sure, ito naman niya, alam niya, yung matungkol kay Andre Junesio. Kasi halos same sila eh. So, ibig sabihin, talagang layunin nila talaga na gano'n ang mangyari sa mga investor. Okay? So, yan si Joshua. So, kung mapapansin nyo yung mga pictures nila, yan. So, ibig sabihin, naka-deactivate na po yan, no? O deleted na yung account. So, nawala na din. Mga Jarvis na yan. CSR. So, pina-hype lang, ano po. So, yun po yung ating, ito po, no? Number 5, token natataas daw. So, hindi naman tumaas. So, kawawa itong mga investor natin na umasa sa sinasabi, natataas daw. Okay? So, number 6, daming ginawang pages account ngayon, deactivated na, deleted na. Okay? Yun nga ang kanina pinakita ko. Kung mapapansin nyo, yan po, no? Jarvis na yan, wala na. No? So, ibig sabihin, deleted na yan or deactivated na yung mga account na yan. So, talagang iniwanan nila sa ere yung mga investor. So, yan may karaniwang nangyayari talaga, no? Nag-deactivate sila o nag-delete ng account. Para, siyempre, walang ebidensya, di ba? Para, siyempre, hindi sila mahabol. So, yan po, no? So, sana matuto tayo. Ganyan po ang gagawin ng scammers. Pa-assign kayo. Kukunin ng tiwalan nyo. Bibigyan kayo ng mga promo, raffle. Siyempre, maging hype kayo doon, no? Maging hyper kayo sa pagkuha ng mga ganito, gagrab nyo talaga. So, sana makuha na natin ang aral to, no? Huwag na po kayo mag-invest, okay? Kung kayo talagang risk taker, so kayo pa din pamabahala. So, sana yung mga sasaliman ay paalalahanan nyo kasi silang kawawa. Ano po? Huwag pong invite ng invite, lalo na kung hindi ka naman sure sa company. Walang legalities, walang ID na matino. So, huwag po kayong invite ng invite. Okay. So, for sure, yung mga dummy account yan, yun nga, sabi ko nga, mga fake ID. So, may mga dummy account din yan. Ano po? Kung ikaw yung may fake ID, makakagawa ka na din ng Facebook, ba? Once na magloko ang yung Facebook, pwede mo lang gamitin yung fake ID mo. So, lahat po yan ay, pati documents nila, for sure ay mga fake yan. Okay? So, ito wala namang pinakitang documents. So, sabi nila. And then, yung ID na lang. So, I think fake ID siya. So, pwede nyo siyang itanong mismo sa LTO natin, no? For sure naman kayo tutulungan, no? Ibigay ang tamang impormasyon. Lalo na kung kayo po ay talagang mag-file ng kaso. So, number 7 natin, pinagtatanggal sa GC form nyo kung plan. So, titingnan natin yung video dito. May pinasa sa aking video. Yan po, no? So, kung mapapansin nyo, ala, ito sabi pa ako, bibenta na rin ako dito ng panagdag token. So, ang daming binibenta. Huwag nyo sana mabibenta ang inyong mga bahay. Ano po, para lang dito sa mga ganitong online investment. Huwag sana, no? Para lang sa mga token. So, kayo pong kawawa sa huli. Mahirapan kayo. Sakit yan sa ulo. Ako yung pinaranasan po na yan. Sakit po yan sa ulo. Huwag nyo gagawin na ibenta o sakripisyo yung mga bagay na alam nyo importante sa inyo, alam nyo mahirap i-provide. Okay? So, sabi ni Jarvis dito, kung mapansin sa baba, ito, sa baba po, no? Yan. Gagawa po ng bagong GC kasama ang galing sa original form plan in Jarvis Tech.
So, yan naman ay nangyari din sa Ignite, kagawa doon ng GC. So, ang nangyari lang dito, siya mismo nag-remove, no? Ng mga members, okay? So, tinanggal niya lahat ng mga members kasi remove-remove na, kung makapansin niyo, di ba? Yan, makapansin niyo, yan, mga pangalan yan. Pinagtatanggal na yung mga members. Gagawa daw kasi ng bagong GC. So, ito naman ay parang pagtakpan lang ang kanyang mga pinagagawa. So, may mga nag-ano na dito na, bakit nawala backread? Bakit ni-remove po? Ay, bigla akong kinaban. So, ang dami oh. Naku, ang daming members. So, ilang million-million. Billion. Naka-billion ng ano nito. Perang naipon. Boy, guys. So, nakakatakot ano. So, kung ilan kayong members dyan, mga 50 man lang posting, 1,000 kayo. Kasi for sure, mas mataas pa yan. May 5,000. So, sa 1,000 na yan, for example, 1,000 na minimum, o diba? Or 500. 50 na members, di ba? So, magkano na yun? 25,000, di ba? Kasi yung 1,000 is 50,000. Tapos yung kalahati na is 25,000. So, mas lalo pa kung may 5,000, di ba? Kasi for sure, ang maraming kinukuha dyan is 5,000. Lalo na yung mga titiwala at mapera talaga. So, kawawa naman ang ating mga investors, okay? So, deactivated na o deleted na yung account. So, ito naman po sure may mga dami account yan. At saka may mga nagpapahype, mga dami yan, ano. Huwag kayong magtitiwala sa mga nag-invite sa inyo kasi kuminsan kasabot yan ng CEO, no. So, kilala ninyo din kung yan ay talagang legit account or di kaya ay kumbagay ginawa-gawa lang for this scamming purposes, okay? So, number 7 natin, pinagtatanggal sa GC for new compliance. So, yan nga nangyari, no? Pinagtatanggal. Yung video na pinalabas natin, pinagtatanggal lahat ng members. So, makapansin nyo, di ba? Yan, dami, oh. Remove, Jarvis Orbit, remove Alison Ocampo from the group. Remove Arminadel Santiago from the group. Remove Amiable Sakura from the group. So, ni-remove na lahat ng members. So, para siyempre, hindi na makakuha ng ebidensya, di ba? Hindi na kayo magtipon-tipon para sa Jarvis, against Jarvis, okay? So, yun po yung ating mga nakalap na information. So, nanguna, wala pong legalities, okay? So, kadalasan po yan. So, for me, no, as advice, huwag na po kayo sasali kapag wala pong legalities. Kasi for sure, yan po iabutin lang ng araw or weeks. Pag nakuha na nila ang quota nila or di kaya medyo malaki-laki na, so mawawala na po yan, okay? So pare-pareho lang po sila, okay? So may napag-alaman pa ako, wait lang po, no? Sige, tapusin mo natin. No legalities, number 2, no office, so walang opisina, nangako na ganyan magkakaroon. So ganun po talagang ginagawa nila, no? Pinapaasa lang yung mga investors at syempre para magtiwala din sila mga investors, pero wala pang binibigay. Number 3, ID natin na for real identity. So, 10 years, okay? So, naka-registered sa ating LTO. Nag-reply sa ating doon, yung record nila ay 2022 ang expiration. Pero dito yung 2032 na. So, napaka-laking diferensya, okay? Maliban lang kung hindi pa updated yung ano. So, pero for me, nagdududa ako dito, okay? So, number 4, nagparabol, may mga cellphone, inbox, so, ibig sabihin, mga promo din yan, no? Kadalasan talaga yan ang ginagawa nila para ma-hype yung mga tao, okay? Number 5, token natataas daw, so, pampahype din, ano? Natataas daw, siyempre, kung ikaw ay, yung token mo ay nabili mo lang ng 0.2 at naging value ay 200 pesos yan, di ba? Or $200. Siyempre, di ba? Sino ayaw, di ba? So, parang nag-buy and sell ka lang. Nakabili ka ng mura at kumiti ka ng mataas. So, wala pong nangyayari yan. Ang ginagamit po nila ay PooCoin. Kasi kadalasan yung ganyan ginagamit din, ano? Wala pa yan sa Binance Coin. Okay? So, magtaka na po kayo kung bakit ito ang ginagamit nila. So, kayo na po mag-review kung bakit yan ginagamit. Kasi madami akong nababasang negative feedback dyan sa website na yan, okay? Number 6.
daming ginagawang pages at account. Ngayon, deactivated na o deleted na. Okay? So, madalas, ginagawa talaga nila yan ng mga scammer para malito ang mga investor. Para hindi nila alam kung saan sila magpupukos. Okay? Kung baga, yan po'y ano nila, kung baga kasangkapan lang nila yan. Tapos mawawala po sa mga dami account pa. Okay? So, kung minsan lang nag-invite sa inyo, dami account pala. Na dami account ng CEO or di kaya yung mga tao niya na scammer din. So, mag-ingat po tayo dyan. Ano? Kilalin talaga natin sila bago tayo magtiwala. Number 7, pinagtatanggal sa GC for new home plan. So, kanina, di ba? Nakita ko ang video, talagang tinanggal niya ang mga members niya. Nasabi, gagawa ng bagong GC. So, wala pa din nangyari sa number 7 na ito. Walang GC na nangyari. Okay? So, yan po yung ating mga review. And then, napag-alaman ko din, huli, itong kasi may nagsabi din sa kanila, ang Jarvis saka Ignite ay isa. So, malalaman natin ngayon kung isa nga. And po, no? Nawala na yan. Ibig sabihin, pag ganyan ang mga profile picture niya, wala na yan. Okay? So, punta natin dito, Jarvis.net. Search natin. Kasi ito daw yung kanilang website or nandiyan yung dashboard. So, napag-alaman ko dito yung Jarvis.net. Okay? So, sa registrant contact nila or yung nag-register, name, registration, private. So, tara ngayon magpakilala, no? Kaso nga lang, ang nakapagtataka dito o yung parang kumuha ng attention ko, yung yan o, hindi na natin ma-open yung Jarvis. Wala na. Natanggal na. Tignan natin sa Ignite, no? Ito yung nakapag-ano sa akin. Kasi yung Ignite, dalawa ding website nila. Ignite. Yung .com, yung luma. Yung Ignite.net, yung bago. Okay? Nasabi daw magkakaroon ng another ano doon, mapagkakakitaan sa .net. Parehas lang .net, ano? Yung itong si... Yan. Si Jarvis at saka si... Ignite.net. So, compare natin yung kanilang pagkakaiba. So, sa domain information nila, pares lang. GoDaddy.com. Si itong pares na ginamit nila na register. So, alos lahat itong ginagamit. Parang ito yung pinaka-domain nila. No? Domain na kumagay ibibigay si kanila ng ma-access sila sa World Wide Web. Okay? GoDaddy.com LLC. So, alos pare sila. Ganon din lang sa JavaScript.net. Sa Ignite, ganon din. Pero dito yung pinaka-importante yun, no? Register and contact. So, yan yung mas registered private, domains by proxy LLC. So, Arizona State, 85284. So, ganun din, no? Nangyari. So, guys, kung mapapansin nyo, so, siguro kaya sinasabi ng iba na iisa. So, malaking possibility nga na itong Ignite saka, for me, no? Itong Ignite saka Jarvis ay iisa. Ano po? Or di kaya magkakilala sa company ito. So, maaaring kay grupo ito, eh. Maaaring ito ay isang grupo sila na ganito ang plano nila. So, kung plano nila ay may scam, so sana po ay kayong mga sir, CEO man kayo, sana po tigilan nyo na. Ano po, nakakawa kasi ating mga investors. So, tigilan na po natin ang ganitong mga investment scam. Ano po, para kayo po ay hindi nawabash. Para ang inyong percentage or points sa langit ay madagdagan. Ano po, gumawa tayo ng mabuti sa atin. Kapwa, okay? Kasi yan naman ay ang pera ay dito lang yan sa mundong ito. So, mawawala at mawawala din po yan, ano? As advice, no, kung ako po sa inyo ay kung talagang gawain nyo ay manloko at mangiscam, so tigilan po natin, ano po? Yan naman po ay para din sa inyo. Kasi for sure, pag kayo po ay gumawa ng mabuti sa kapwa, for sure, kayo po ay may bless pa, ano po? Sana, may tama nyo yung mga nagawa nyo. So, kay Sir Andre, ganun din. At kay Sir Joshua, ang masasabi ko. No? At sa lahat pa ng gusto mong balak na magtayo ng investment,
online. So sana no, iwasan natin ang mga scam. No? At huwag tayong magpa-hype ng tao, huwag tayong mga kakuha ng mga ako, no? Yung isang makuha natin loob nila, tapos iiwan lang po natin sila sa ere. Okay? So, napakasakit yan sa ating mga investor. So, masasabi ko, yung Ignite at Jarvis ay iisa. So, dagdag natin yun, no? Number 8. Ignite in Jarvis ay iisa. Okay. Hindi man sila mag-isang CEO kasi magkaiba naman ang mukha nila. So, piling isang company talaga sila is company. Okay? Kung itong company naman nila is company or di ka tunay talang company na kumaga nalugi lang. Parang pag nalugi kasi parang hindi ako naniniwala eh. Lalo na sa huli ay ang daming pumapasok na pera. So, Justo pa din ang nakakalaman, no po? Siya pa din ang mag-judge sa mga taong ito. So, sana kung alam naman nila na sila po ay nanloko, sana linisin nila ang pangalan nila, ano po? At tigilan ng mga ganito, mga hindi magagandang gawain. Kasi may kabayaran po lahat ng ating mga kasalanan. Romans 6:23 po yan, ha? Diba? For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. For the wages of sin is death. So, may kabayaran, no? Pamatayan ng ating kaluluwa, no? Pero kung tatanggapin niyo si Kristo, no? Doon, nagkakaroon ng regalo ng Diyos, okay? So, sana po tayo ay tanggapin natin si Jesus Christ bilang ating tagapagligtas at Panginoon, okay? So, may singit ko lang yun. So, sana magbago na po tayo. Okay, magbago na tayo sa ating buhay, lalo na sa panuloko sa ating kapwa. Kasi napakasama po niya, no? Curse po yan ang mangyayari. Ngayon po, maganda pa ang mangyayari. Siguro nagkakaroon pa kayo ng magandang, for example, nakaipon kayo ng peras dahil sa naganap. Pero balang araw, no? Matatama sa inyo ay paghihirap. Ano po? Para kayong sinumpa. Kasi yan po yung kabayaran ng ating mga kasalanan. Hindi man dito sa mundong ibabaw na to, for sure, sa kabilang buhay, no, mayroong kabayaran ng ating mga sinan, kundi kamatayan. Okay? For the wages of sin is death. Okay? Kamatayan. But the gift of God is Jesus Christ, our Lord. Okay? So, nag-iisang regalo, si Jesus Christ lamang po. Okay? So, si Jesus Christ naman ang ginagawa niya mabuti, no? Mabuti sa kapwa. So, sana yun ang po ang gawin ninyo. Sundan natin si Jesus Christ sa paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Iwasan lang po natin ang panuloko sa ating kapwa. So, hindi po yun nakakabuti. So, pagpapalain tayo ng Diyos, for sure yan, kung mabuti ang ating gagawin. So, yan po, no, ang ating mga reviews. So, 1 to 8. So, Ignatius Jarvis ay isa. So, yun nga po, no. Alam ko naman kung tayo madaming payara, no, maaari tayong magpabago ng ating mukha, no. Kumbaga, pwede natin gawin yun. Lalo na kung talagang gusto nating mangiskam ulit, no. Pwede tayong magbago ng itsura, okay? Kasi mapayara tayo, di ba? So, sana huwag natin gawin yun, no. Kasi yan po yung kasalanan din sa Diyos, no. Huwag natin pabago ang binigay ng Diyos, okay? So, huwag na nating hangarin na manloko pa ng kapwa. Huwag na nating hangarin na makapanlamang pa sa ating kapwa. Kasi masama po talaga yun. Ano po? So, yun lang po ang payo ko sa mga CEO. Kung kayo may nalungi, so God knows naman. So, explain nyo. No, huwag po kayong magtago. Huwag po kayong mawawala bigla. Sabihin nyo, no, yung totoo. Pwede kayong makipagkita personal. No, para kayo mas lalong maunawa ng mga taong nawala ng pera. So, sa trading naman, kasi talagang may nasusunugan. So, yan po yung naunawaan ko din, no? Kasi ako, nag-trading ako, forex, or di kaya itong cryptocurrency, may pagkakataon talagang nasusunugan. So, pero wag po natin gawing rason yun, kasi sana, pagkaingatan po natin, kasi hindi natin pera yun, di ba? So, pwede naman siguro natin i-explain yan sa mga tao, personal, okay? Aminin nyo na may pagkakamali kayo, at sabihin nyo kung anong tunay na rason, okay? Huwag lang po yung bigla kayong mawawala. So, kayo po ay CEO. Hindi po yung basta investor. CEO, ibig sabihin kayo po yung pinakamataas. So, kayo din pong may gawa ng website, okay? So, ibig sabihin talagang malaki ang part nyo dito, okay? Kaya sa mga investors o mga nag-invite lang.
na dahil sa may nakita lang na gumagandang buhay, siyempre, ako bilang investor din, kumisa na-encourage din ako, no? At yung encouragement na yon na hindi ko pala nalalaman na ako pa yung nagbibigay din ng encourage sa mga tao, no? So, yan po yung palang pasa-pasa lang. Ano po, sana maunawa natin, lalo na sa mga, kasi marami ding scam na, yung pinakaunang scam na natutunan ko at first time talaga ako doon ay yung future farming. So, sana sa mga nagagalit din sa akin doon, kasi ako investor lang din, ano, sana po ay mapatawad niyo ako kasi hindi ko din po talaga alam ang mga nangyari. So, katulad po ninyo, ako po yung na-encourage din. No, ako po ay gusto lang itumulong sa kapwa. Ako po ay nagangatang din ng maayos na buhay para sa akin at para din sa pamilya. Okay, lalo sa nanay ko na matanda na din. So, sana, no, mapatawad niyo ako, no? Gadoos naman na hindi ko talaga gusto na kayo ay kumbaga maloko, kayo ay may scam. So, wala po akong gustong ganun. So, ang gusto ko lang po ay makatulong sa kapwa. So, alam niyo naman po yun, di ba, kung paano ako magbigay ng mga free, paano ako mag-share ng blessings. So, sana po, no, huwag niyo naman po akong kumbaga pag-isipan na masama, no? Kasi hindi ko talaga ginusto lahat ng mga nangyari. So, hindi naman po ako si Udon. So, ako naman po yung investor lang din na naghangad ng ikabubuti ko, ikabubuti ng pamilya ko, at ganoon din ng mga taong nasa paligid ko. So, sana maunawa niyo po yun. At sana po ay mapatawad niyo din ako kasi first timer lang din po ako at hindi ko alam mga ganun kalakaran. Okay, kung alam ko lang sana na ganoon ang mangyayari sa atin sa future farming, sana ay sinabihan ko na kayo na kayo po ay kumuha na, kunin nyo, i-withdraw nyo ang pera. So, wala na po talaga tayong mahabol doon for me kasi nag-ano din natin kami sa NBI, wala na po talaga. Masakit man isipin, mahirap man isipin, tanggapin, wala na po, no? Kasi I think puro din na dummy account. So, yun lang pong payo sa akin ng attorney na talagang scammer will never use their real identity, no? Okay, so sana gawin na natin yung experience, matuto. So, kung ako na may magkakaroon man ng panibagong opportunity na makakaluwag, so ako naman ay lang tumulong pa din, no? As long as mayroon. So, yan naman po ay nasa puso ko talaga pagtulong kasi alam ko naman na less to give than to receive, okay? So, masarap talagang tumutulong sa kapwa. So, sana huwag niyo po akong pag-isipan ng masama kasi ako ay ginawa ko lang din best ko at alam ko makakabuti sa ating lahat. Pero hindi pala ako yung nagkamali. So, that is a big, malaking natutunan ko doon, no? Nagkaroon ng aral sa buhay ko. Kaya ngayon, ako yung nag-review sa mga company, para kahit paano ay makatulong sa mga investor. So, God knows naman my heart at my desire. So, kayo pa din po yun, ano? Kung kayo po i-judge nyo ako, kayo pa din po yun. So, ang alam ko lang, malinis po ang konsensya ko. Hindi ko po gusto ang nangyari. Wala akong kaalaman sa pangyari. So, pinaikot lang din ang isipan ko. Pinaikot lang din ang tayong mga investor. So, katulad nyo, nagtiwala lang din ako, umasa. So, sana po ay wala na pong sisiyan. Ano po, nadadamay na kasi ang pamilya ko. So, ako'y naawad din sa kanila. Wala naman silang ginawang kasalanan. Kundi to support lang me. Kasi naniwala din sa kasi nakita din nila na talagang may pagbabago. So, kagaya nyo, ganun din for sure ang naranasan nyo, naramdaman. So, ako din naman, no, nakita ko din sa mga taong nasa paligid ko, sa mga nauna sa akin, na talagang gumagandang buhay nila. So, parang ganoon lang yung pasa-pasa lang din. So, for me, this is a big lesson to me. And then, sana po sa ating mga CEO na patuloy na nagbabalak, ay huwag nyo na pong balakin na o gawin na mangiskam ng tao. So, napakahirap po, lalo na sa mga taong naiipit dahil sa inyo, no? Hindi po maganda. Mahirap, masakit, okay? Nawala ang tiwala ng mga tao dahil sa pag-i-scam ninyo. So, please, stop na po, no? Tigilan nyo na. Kung wala talagang pag-asa na makatulong, ay huwag nyo na pong gawin, okay? Huwag na po kayo magpaasa. So, yun lamang po, no? Sana may natutunan po tayo dito.
So, una, no legalities. Number two, no office. Number three, ID natin ang plural identity. Number four, yung mga promo raffle, yung phone and max. Number five, token na tataas daw, yung ginamit pang site, Bocoin. Tapos number six, daming ginagawang pages account ngayon, deactivate na, deleted na. So, mga daming account din yan. Number seven, pinatanggal si GC for new plan, video. So, pinalini natin ang video. Nagsabi pa si Joshua doon na ilipat ako sa bagong GC, okay? For new complan, number 8, Ignite and Jarvis ay isa. So, yun lamang po guys, no? Sana ay nakatulong ito, makakatulong ito sa ating mga future decision pa, no? For you, for me, kung wala nang pong legalities, huwag na po tayong tumuloy sa investment, okay? So, kilalanan natin sila, okay? Napakahirap na scam. Lalo na yung tiwala, kasi ang importante dito yung tiwala ng mga taong na-invite mo, mawawala. Okay, yun yung po yung masakit din sa akin. Na sa tinagal-tagal ko, dito lang ako nasiraan ng pangalan, okay? Kasi nung galing ako sa Saudi, talagang may pagbabagong nangyari sa buhay ko, nakilala ko si Jesus Christ, okay? So, hindi ko inaasahan na mangyayari ito sa akin. Lalo yung mga mapa, kumbaga mapasok ko sa scamming na hindi ko naman ginusto, okay? So, napakasakit. Tapos yung mga tiwala ng tao, pati yung pamilya, damay-damay, okay? So, sana, no, mga CEO dyan, kung tayo gagawa ng mga ganito, ay gawin natin ng tama, okay? Huwag nating pa-assign ang ating mga investor. Ang daming naiipit kasi, ang daming nabibiktima, okay? Lalo na yung mga nag-i-invite yan. So, kayo po yung mag-isip-isip, no? O kayo po yung mahilig mag-invite, paliwanagan ninyo yung mga in-invite nyo sa risk na pinapasok nila. No? Kung mayroong papers na kasulatan sa kanilang pinapasok, so mas maganda para maging legal po lahat. Okay? Yun lamang po. Ito po ang inyong likod. So, maraming salamat po muli. At sana po huwag mo yung magsawang suporta ng aking YT channel. So, please like, share, and subscribe na rin po kung hindi pa. So, maraming salamat and God bless everyone. Okay? Thank you. We'll be right back.